Police visibility sabay ng Mangaldan mas paiigtingin habang papalapit ang halalan. Detalye, pakinggan natin mula kay Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report! Mas paiigtingin ng Mangaldan Police Station ang kanilang presensya ngayong mayroon na lamang 17 araw bago ang halalan. Ayon kay MPS Officer in Charge Police Lieutenant Colonel Perlito Tuwayon, dahil nasa ilalim ng yellow category, hindi ito magpapabaya sa mahigpit na police visibility. Anya, palalakasin pa umano nila ang kanilang puwersa sa labas at mainam na makita ng publiko na mayroong mga nagmomonitor ng mga kapulisan sa mga lugar na nangangailangan. Binigyang diin ng opisyal na isa ito sa paraan ng pulisya upang maiwasan ang anumang krimen tulad ng mga pagnanakaw at kalakalan ng iligal na droga. Pakiusap naman ito ang kooperasyon ng publiko at sumangguni sa kanilang tanggapan sa oras na may nagaganap na krimen, iligal na gawain o anumang insidente. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.